everyone, it's Bibi. Like all the boys before, like all the boys, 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 boys. Like all the boys before. So for today, we will be unboxing the newest Sony a6400! Yahoo! So ayan na nga, etong Sony a6400, bale ito yung bago niyang release. Bale yun, etong Sony a6400, unang-una, syempre, saan ko siya nabili? Nabili ko siya sa Mayor Photo, sa May Quiapo, Manila. Meron silang Facebook. Kung ano yung mga ginawa ko nung Canon 200D, same pa din. Minessage ko sila via Facebook. Bali, nag-reply naman sila kagad. Tapos, itong Mayor Photo kasi, nag-garin sila ng pre-order na 10,000 muna yung deposit mo. Bali, syempre, nag-deposit muna tayo, beshi, ng 10,000 pesos. After mo mag-deposit ng 10,000 pesos, ayun na nga, nag-message na sila today. Tumawag pa nga sila actually mga 11 AM ngayong araw na to, April 9. Sinabi nila na available na po, ma'am, yung Sony a6400 mo. Magkano siya? Yung real price niya is 58,000. Kaso kasi, yun nga, regular client na ako ni Mayor Photo kasi diba, beshi, pabili-bili tayo ng iba't ibang mga camera. No, nakaraan, Canon 200D, tapos Sony a5100. Hindi ko na na-review yun kasi nga, parang 1 month ko lang siyang ginamit and then binenta ko na siya, tapos bumili na ako nito. Yes, pre-order ito. Medyo matagal kasi parang nagbayad ako March. 1 month ako nag-antay din nito eh. No? 1 month din ako nag-antay nito. And then, the good thing about Mayor Photo, actually, freebie talaga siya ni Sony. Etong isang battery, tapos isang 64GB na memory card. Freebie talaga siya ni Sony. Meron talaga siya dun sa website niya. Yun nga lang kasi maganda lang kay Mayor Photo, mura na binibenta yung kanyang camera. Tapos sa Mayor Photo din, ano din siya ha, accredited ng, di ba? Accredited din siya ng Sony mga beshi. Kaya wala kayo magiging problema in terms of mga warranty at kung yung mga iniisip nyong mga fake, hindi to fake kasi hello beshi. Ano nga siya, accredited siya ni Sony. So wala kayong magiging problema doon. Next naman, this is the latest Sony camera for this series. So, ito yung pinakabago niya. Actually, this is the new release of the Sony. Tapos, this is a vlogger's camera. Yung una-una ko nga nakita to dun sa website ni Sony. Sinabi niya kagad at kinilay niya kagad na this is for vlogger's camera. Bakit? Kasi unang-una, vloggers want na yung kapag may camera ka, diba, dapat nasa-flip na siya or nasa sideburn. Basta, diba, ang gusto natin mga vloggers, nakikita natin yung sarili natin. So, sinabi na nila kagad at kinilim na nila na this is a Sony camera for the vloggers kasi nga unang-una, napi-flip siya at yun lang naman yung kailangan ng mga vloggers eh. Ang gusto lang naman natin napi-flip para hindi siya maging mahirap sa ating lahat. So, camera ko dati na yung 6,000. Sobrang ganda niya, promise beshi. Yun nga lang, yung pinaka-reklamo ko lang sa kanya, sobrang ganda niya nga, hindi ko naman napi-flip. So, yun lang yung hindi ko nagustuhan kay Sony a6000 na nabenta na namin. Tapos, sa Sony a5100 naman, okay siya overall. Yun nga lang, yung quality lang talaga ng camera, medyo, malayo dun sa Sony a6000 eh. Parang siguro kasi gusto namin ng same as quality na a6000, kaya binili ko din to. Ito lang din yung, kumbaga, naghanap ako ng same quality niya, tapos, at mas mataas to at mas maganda to. Kaya, beshi, bumili na kayo nito. Hindi ko na-endorse to, pero maganda talaga. Kumbaga, sa reviews pa lang niya, sobrang okay talaga. Kaya, ito yung pinakabagong series. Kumbaga, lahat ng mga defect or yung mga pangit like Sony a6000, habang nag-record ka, may bigla na lang mamamatay at sasabihin, mainit na yung battery, beshi. Ito, sana hindi talaga. So, yun. Ako masyado techy in terms of mga, kung ano-anong mga tanong dyan. Kaya yung mga review na iba, gusto nyo basahin nyo na lang sa Sony. Pero, beshi, madami siyang pinagbago. Unang-una, yun nga, natitilt siya. So, sa mga naghihintay dyan ng unboxing, ano ba yung tsura ni Sony a6400? Ano ba yung mga laman nito? So, let's start. Really excited na tayo lahat para buksan tong Sony a6400. Bali, ito na siya. Nilabas ko na siya. Bali, ito na yung camera niya. So, sobrang ganda niya. Tapos, ito yung kanyang takip. Tapos, lagay natin yung battery para malaman ko natin kung ano yung tsura niya. Actually, hindi ko pa siya na-open or what. Kasi nga gusto ko kasama ko kayo na makita yung, ano ba,
camera niya. So, ito na. Tapos, meron yung viewfinder. Ito siya. Kabit ko na din siya dito. Ayan. So, ito yung sa viewfinder. Bale, may takip na siya. Tapos, ito na yung Sony na SD card. Kakabit na din natin siya. So, ayan. May lalabas muna na language dun sa pinaka-screen. Ewan ko lang kung touchscreen. So, ayun siya touchscreen. So, set an area and date time. So, yun yung sunod. Tapos, enter muna ako. Bale, nakita ko din sa Philippines kanina. Bale, Hong Kong siya. Tapos, iaano mo lang yung date and time. Set up mo lang din siya. And then, after nyan, okay. And then, enter. Tapos, may magaganyan lalabas. Okay mo lang siya ulit. And then, preparing image database this week. So, ayan na. So, tatanggalin na natin ito. So, yun. Sa Sony a6000, yung difference nito is unang-una, medyo malaki to ng konti. Basta parang mas lumaki siya, mas naging bigger siya talaga ng gusto. Pangalawa naman, yung kanyang, syempre, ito nga yung favorite part ko, yung nag-flip na siya. Yun nga lang kasi yung flip niya, parang 3 beses siyang aayusin mo muna. Parang yun na, kailangan mo lang din mag-ingat in terms of the flip. Kasi nga, madami kang process bago mo siya ma-flip. Ayan, isa, and then dalawa. Tapos, kailangan mo siyang ganun. Aray, pangatlo. Ayan, ikot ako. Tapos, yung difference din nito is mas mabigat to kaysa doon. Kasi yung Sony a6000 kasi, mga bebe, magaan lang siya na alam mo yun, yung minsan naka-necklace type siya sa amin, hindi mo ma-feel na naka-camera ka. Mabigat eh, hindi siya. What? Magaan siya, pero hindi Bro, yung what are you ganun. talking about, man? Nakagaan. So, yung ngayon naman, may mic na siya. Diba dati yung sa Sony a6000 wala siyang mic. Ngayon naman, may mic na siya. Pwede ka na mag-mic dito. Bale, yung nafo-focus na, yung napipindot mo na siya. Pag gusto mo mag-focus, ayan o, pwede mo na siyang i-focus. Napipindot-pindot na siya. Pero hindi siya yung touchscreen na yung tulad ng ibang camera, yung ganun-ganun. Yun lang. Pero ngayon, ang focus mo na siya. At least, diba, hindi ka na mahirapan na pag mag-vlog ka, mas madali na siya kasi isang pindutan na lang, mag-focus mo na yung sarili mo. Pag tinouch mo naman siya, tapos naka-front camera ka, tapos nag-touch ka lang dyan, tinouch mo yan, automatic, magbibilang siya, 3, 2, 1, tapos nag-picture na siya. So, yun yung pagkakaiba niya. Kasi dati alam ko, hindi siya nagaganon eh. Yung A5100 ko, oo, nagaganon siya. Yung pag tinouch mo siya, pwede ka mag-record, tapos pwede ka din yung mag-camera or mag-picture. Yun yung autofocus mga bebe. Kasi sa review, sobrang bilis daw ng autofocus niya. Mabilis, diba? Alam mo yung ibang camera, diba? Yung kahit sobrang dami mo ng camera, tapos ang tagal na mag-autofocus, lalo na pag nag-ano ka ng mga makeup, yung mga gamit mo, gusto mo ipakita, minsan ang hirap. Pero ito, sobrang bilis niya. Ayan o. Nag-autofocus siya kagad. So, unang-unang sa price, sulit ba siya? Oo, sa akin. Para sa akin, oo. Kasi, andito na siya lahat eh. Kumbaga, dati kasi may 2 cameras. Sony a6000, tapos meron pa akong Canon 200D kasi yung isa na-flip, yung isa hindi. Tapos bumili pa ako ng 5100 para lang ma-flip siya. So para sa akin, bumibili ako ng camera dahil sa gusto ko na-flip, eh yung sa Sony a6000 kasi gusto ko talaga yung camera kasi nung pag-picture name. Sulit yung price kasi all-in na siya, na-flip na siya, you can use pa para sa photos and videos. Tapos, warranty niya, sobrang sulit din, beshi. Meron kang 3 taon na 3 years warranty from Sony. Kaya sobrang okay kasi diba yung iba parang 1 year lang and then wala na kagad yung warranty mo. Ito sa Sony is 3 years warranty siya. So, overall sa akin, Sony tested to. Unang-una kasi para sa akin ha, Sony talaga yung, hindi naman sa sinasabi kung Sony talaga yung pinakagusto ko. Pero kasi Sony yung mga halos naging cameras ko at nagkaroon ako ng Canon din. Pero iba pa rin si Sony na halos lahat, lalo na yung videos niya and yung camera niya. So overall, sulit na sulit itong bago kong bili na Sony a6400. Yun pa kasi mga bebe, may libre kasi siya. So sa akin, kumbaga, 3,000 yung gato 64GB. Tapos yung battery din, 3,000 plus. So parang nakatipid na ako dun pa lang. Kaya okay na ako. Okay na ako. Super sulit ako sa nabili kong Sony a6400. So wakas, may camera na ako. Kasi mga beshi, kwento ko lang, parang 1 month ako nawala ng camera kasi nabinenta ko lahat. Tapos ang tagal ko hindi nag-vlog. Ayun pa. So yung ginagamit kong
Sony. Ginagamit yung camera ngayon is the iPhone XS. Maganda naman, pero kasi iba pa din kasi yung mga ganitong camera. Actually, ang tagal namin hindi nag-vlog kasi nga, wala lang. Mas maganda lang talaga kasi yung quality nito. So, test muna namin to kung maganda ba talaga siya. Siyempre, sa light. Kasi ngayon, may gamit kami ring light eh. So, maganda talaga siya. Titignan natin kung paano ba sa day, sa night, tapos sa indoor, sa outdoor, kung ano yung pinagkaiba niya and everything. Pero mga bebe, hindi ako masyado techy. Kaya sana yung magiging video na to, matuwa kayo kung ano yung mga pagkakaiba niya. At sana nagkaroon kayo ng mga hint, na ideas kung bakit yung bibilin to. At kung bakit mas maganda siya sa ibang camera. So, samahan niyo ako na i-test itong camera na to.